mga gamers. So, nagbabalik naman pala si Sub-Zero Plays. So, ngayon guys ay nandito ako sa Snifflecraft. Yun, Snifflecraft. At, ang dahilan nun guys, di na ako nag-upload kasi na-delete yung world. Yun, at magbabalik na naman ako kasi may pag-record na naman ako dito. So, ito po yung place ko. Ako po nagpili nito kasi wala pang tao dito. So, intro muna tayo. Let's go! So, kalimutan ko palang sabihin sa inyo guys ay marami na akong iron kasi nagmimina ako. So, yan. At yung iba, ginawa kong tools. At full set na sana ako. Kaso, hindi ko alam saan napunta yun kasi nung namatay ako dahil kay Sasuke. Basta yun. So, ang gagawin pala natin ngayong episode guys ay clear muna tayo ng mga puno. So, di ko na lang isasalito sa record ng nag-clear ako ng puno, baka maboringan kayo. So, let's go. Yun na nga guys, na-clear ko na yung mga puno. May mga leaves na lang dito. Ito na lang yung natira. Naglalag yung server. So, yan. Tapos, ayan, nagdedecay lang yan sila. So, dito pala guys ay gumawa ko ng sugarcane farm. At yung melon at itong isa ay pumpkin. Para may makain naman ako. At, okay, niyo ko sa'yo. At ito rin yung ginawa kong mine guys. Actually, di pa siya tapos. Yan, napakadilim pa doon. At, di pa yun sa ibaba talaga. So, ang gagawin pala natin ngayon guys ay gagawa tayo ng starter home natin o yung starter house. Basta yun guys. So, mag-clear muna tayo ng ganito. Clear lang tayo. So, yan. Clear. Saan ka ito lagay? So, babalikan ko lang kayo guys kapag naka-decide na ako yung saan ko talaga ilalagay yung base. Let's go. Yan yung gagawin kong starter base guys. Yan. So, okay naman yan. Maliit lang natin gagawin para lagyan natin mga chest natin. Yan. Box na yan. So, ta-timelapse ko na lang guys. Let's go!
So ito pa lang yung progress kasi na wala na ako ng mga resources at ginutom na rin ng player ko. Parang may resources pa tayo dito. So kunin muna natin. At yung nasa itaas pala guys ay cobblestone, yung daming mali na naman. Sorry guys, daming mali sa bahay nito. At wala pa rin tong interior design. So ito pa lang yung progress. Baka off cam ko na to para pagagandahin. Ganun. Ano lang. Ay, madamihan. So, babalikan ko lang kayo guys kapag nalagyan ko na yan kasi naubusan ako ng cobblestone. Let's go. Yan na yung build guys. Wala pa siyang windows. Off cam ko na lang siya lalagyan. At ito po yung loob niya. At ito po, dito lagay natin yung bed. Lagyan natin ng torch dito. Yan. So, wait. Lagyan na rin natin ng hagdanan dito. Yan. So, ayan. Off cam ko na lang gagawin yung mga bintana guys at mga pathways dito patungo doon. So, ito lang para sa episode ngayon guys. So, don't forget to like and subscribe and turn on that notification bell para updated kayo sa mga latest kong videos. Let's go. Peace.